Okay, so last week pinag-usapan po natin ang the definition of sin at uh, napaka-ironic po ng ating pinag-aralan last week uh, bago tayo magpatuloy na pag-aaral review-review lang muna ulit tayo no? doon sa pinag-usapan natin last week kasi napaka-importante po kasi itong turong ito dahil ito'y magdudulot ng tunay na kalayaan sa mga nakikinig. Okay? Sa mga nakikinig po ng salita ng Diyos, sa lahat, sa lahat po ng turo ng full grace, napaka-importante po yung pagtuturo regarding sa kalayaan natin sa kung paano tayo pinalaya ng ating Panginoon sa kasalanan. Marami yung nagtuturo na tayo daw ay lumaya sa kasalanan pero hindi nila alam kung ano ibig sabihin yung sinasabi nila. Okay, hindi nila alam yung sinasabi nila. Basta sinasabi nila, nagtuturo sila tuwing linggo na tayo ro ay pinalaya sa kasalanan. Pero ang tanong, paano tayo pinalaya sa kasalanan? Ano ba yung pinagsasabi nila? Pero yung turo nila ang gulo. Pinalaya sa kasalanan, tapos bandang ulit, tuturo nila para tayo lumaya daw sa kasalanan, humingi daw tayo ng tawad sa Diyos araw-araw. O, kita nyo, napakagulo talaga ng perverted gospel. At aminin natin na tayo'y nabudol dyan. Pero ngayon, mas natin, review ulit tayo. No? Sandali lang naman to kasi meron pa ako mga topic na dapat i-open. Kasi dapat natin maintindihan ano ba ang totoong definition ng kasalanan or the core definition of sin. Kagaya na pag usapan natin uh, last week. So last week na pag usapan natin na uh, Nakasulat pala ang definition ng sin. Ito ay nakasulat sa 1 John chapter 3 verse 4. Paano ba nagkakasala ang tao? Ah, ang dami hong tinuturo ng mga uh, ibang mga perverted. Meron pa sila mga libro-libro, no? Tumitingin pa sa hindi mo 'to makikita kasi sa Google eh, sa dictionary o sa Webster. Hindi niyo dapat tingnan doon. Tingnan nyo, yung sinasabi ho mismo ng Biblia, lalong-lalo lalo na sa bagong tipan, sa panahon na dispensation ng Christianity. At ito ay nabanggit ni Apostol Juan. Bagamat ang turo ni Apostol Juan dito ay ang audience na rito ay mga Hudyo, pero doctrinal po yung turo niya eh. Uh, isang doctrines po ito eh. Sabi dito, no? Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautosan. So pinapakita dito na kapag pala ikaw ay nagkakasala, ito'y nangyayari sa tuwing nilalabag mo yung kautosan, yung utos. Okay? So ang tanong, ano ba yung kautosan dito? Yung kautosan dito ay in general, ito po yung performance ng tao para malugod ang Diyos sa umagitan ng kanilang pagsunod at nataon lang po sa Old Testament na ibigay o naisulat ang kautosan. Tapos, nababanggit din ito ng ating Panginoong Yesus, so nandito pa siya sa lupa, so magitan din ng mga four gospels. At nabanggit din ito ng uh, mga apostol na kagaya ni Apostol Juan, ni Pedro, na mga nagtuturo ng God's Kingdom. Uh, Gospel of God's Kingdom. Na where in lahat ng yun ay para sa mga Hudyo. Iisa lang po ang sinasabi huron sa mga Hudyo na tayo'y kailangan sumunod sa Diyos. Di ba? Yun ang nangyari hudon Kaya pag sinabing kautosan, ito po ay performance. Uh, basically, pag sinabing kautosan sa Old Testament, ito po yung law of Moses. Di ba? Yung sampung utos plus yung uh, uh, 613 laws, 413 laws ba yun? Sorry. 613 laws na moral law, sabihin more on sa mga hudyo. Sa madaling salita, ito po ay tumutukoy sa pagsunod sa Diyos. Kung ano yung pinapagawa ng Diyos sa iyo, hindi mo sinunod, nagkaasala ka. At nakita na natin dito na ang solusyon sa ka- sa sa utos ng Diyos para mawala ang kasalanan ay dapat tanggalin na yung kautosan. Ito naman yung tinuturo na ni Apostol Pablo at ito ay para sa ating mga hentil. Kasi ang sabi dito, no, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautosan. So, kung ako ay mag-iisip, anong solusyon dito para mawala tong kasalanan na ito? Kasi kaya ka nagkakasala dahil lumalabag sa kautosan. Eh ang tao, hindi kayang umiwas sa kasalanan eh. Hindi po totoo yung mga tinuturo ng ibang pastor na nangangaral tuwing linggo sa pulpito na walang ginawa kundi turuan tayo na umiwas daw sa kasalanan. E eh, paano ka nga iiwas sa kasalanan? E eh, makasalanan ka nga. Di ba? Paano mo sasabihin sa aso na wag nang tumahol kung natural sa tao tumatahol? So ganoon din dito, ang kasalanan ay natural sa tao, nagkakasala, nagkakamali. Kaya nga sa una pangalang, eh, biyaya na ang binigay ng Diyos mula kay Ebat Adan hanggang sa panahon ng kauna-unahang uh, dispensation ng Israel. So kasama dito si si Noah, si Abraham. Lahat sila ay nabubuhay sa biyaya lang pero nagsimula ang kautosan noong panahon ni Moses. Dahil itong mga Israelita ito, dahil itong mga Hudyong ito, itong mga Israelitang ito hinamon ng Diyos. Oh. Keso mula noon, ang Diyos binigyan ang kautusan kay Moses kasi ang Diyos na lang talagang gawin 'yon. Dahil itong mga Hudyo na to ay napakayayabang kasi eh. Ang ng ulo talaga nung nasa bundok. Sakit ng ulo sa Diyos niya nung araw O hindi pala sakit ng ulo sa Diyos, sakit ng ulo kay Moses ng araw yan. Ang talaga ng ulo. Puro reklamo. Nung una, mga Israelita ng reklamo ng reklamo, nung nasa grace pa sila, hindi sila pinaparusahan ng Diyos. Pero simula talaga nung naibigay yung kautosan na yan, ayun na, may kaparusahan na. At doon nagsimula yung mga sulat regarding sa pagsunod sa Diyos. Mula Exodus hanggang, uh, hanggang Malakias, puro maririnig nyo rin pagsunod sa Diyos. Pagsunod sa Diyos, mahalagay pagsunod. May parusa pang hindi ka sumunod. mag po ka para ikaw pagpalain, Kung hindi, ikaw isusumpain. Ganun po yun. Hanggang sa panahon din ni Jesus Christ, tinuro din niya ang Uh, ang kautosan, pinaliwalag niya, mas lagi malina o mas lagi malala pa nga kay Christ eh. Yung sinabi na oh, thou shall not commit adultery, sa kanya iba. Tumingin ka lang na mahalay sa babae, eh, adulterous ka na. Na magalalo ang kasalanan. Oh. Ngayon ang tanong, kanino sinabi yun? Sinong kausap doon, mga hudyo? Ngayon, sa panahon natin ngayon, nung nalimbag ang Bible, nung sinulat ang Bible, Uh, 66 books noong uh, 3rd century o oh, di pala to, tama 3rd century uh, uh, e nag-evolve -evo -nag ang Bible na nagmula sa from Greek to Hebrew to Septuagint to, to Latin at Latin ang Bible sa loob ng 1000 taon sa pangunguna ng mga Katoliko wala kayong mababasa sa kanila kundi sumunod sa Diyos ngayon nang na-translate na ng English version hanggang sa panahon natin ngayon, hanggang sa to, mga Amerikanong to at mga taga-Europehan na nag-evangelis, nag-evangelism kuno, ang gospel nila mali. Ang tinuro kailangan sumunod sa kautusan, yung Old Testament tinuro nila, hindi nila inaintindihan na ibang dispensation 'yun. Hindi nila alam ang dividing the scripture na sinasabi ni Pablo na we should rightly divide the scripture. Kaya sa panahon natin ngayon, wag na kayo magtaka kung bakit yung mga ibang boy na pastor nagtuturo ng kautosan, sumunod daw sa Diyos. Umiikot ang buhay nila doon sa mula kay mula kay mula sa Old Testament books hanggang sa panahon ni Jesus Christ. Pero ayun nilang pumunta kay Pablo. Oh. Kaya maliwanag dito na sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautosan. Oh. Eh ang Diyos pa naman masunurin, bagamat tayo, hindi tayo saklaw ng kautosan, pero ibang born again gusto ng kautosan, eh talagang hahayaan ka ng Diyos. Pananampalataya mong sumunod sa Diyos, o sige, bahala ka. Kaya wang na kayo magtaka, yung ibang born again, lalo, uh, lalo nagiging attached sa ministry, lalo nagiging attached sa paglilingkod sa pagsunod sa Diyos lalo naghihirap di ba kayo nagtataka nalala nyo dati bakit mula nung naborn na lalo ko naghirap eh kasi nga maling gospel yung tinanggap mo ang tinanggap mo gospel by works oh Di naman sa'yo yun. Una, technically. Pero, oh, sige, ginalang ng Diyos ang gusto mo. Gusto mo ng kautosan. O oh, sige. Pagpapalain kita, pag sumusunod ka, pag hindi, ganun po yung nangyari ho sa atin. Oh. Kung nakaka-relate kayo, sino man nakaka-relate dito? Uh, alam ko may nakaka-relate dito. Di ba kayo nagtataka simula nung na-born again, ang isang tao, daw, wherein maling gospel naman yung tanggap nila, lalo naghihirap, lalo nagkasumpa-sumpa. Yung pastor, lalo naghihirap. Di Kasi nga mali yung gospel at tinanggap nila dahil kasi ang kautosan ay magbubunga sa iyo ng kamatayan. Kasi ang tinuro kasi sa atin, more on, pagsunod sa Diyos, utos ni Kristo. O ano pa yung mga tinuturo? Bigaw kayo ng halimbawa. O sa iglesia ni Kristo, bawal kumain ng dugo. Bawal mag-asawa ng hindi iglesia ni Kristo. O ano pa? Magpabautismo. Dinadagdag doon sa salvation. Yung po yung bunga ng kautosan. Kaya tinan nyo, kasalanan, lalo lumagana pang kasalanan. Kaya yung mga yan, yung mga nasa, mga nasa perverted pa, pag nagkakasala, hindi matahimik ang buhay kasi inaalala nila nagkasala sila sa Diyos. Bakit? Dahil sa na nila ang kautosan. Oh, specifically tayo mga boy naging Christian na lang tayo mga ano yung mga boy naging ngayon hati eh, may perverted may full grace yung mga perverted yung mga hindi alam yung ano ha hindi alam yung tinapos na gawa ni Kristo yung mga walang alam sa tinapos na gawa ni Kristo ang kanilang salvation ang kanilang kabanalan ay eh, pagsunod daw sa Diyos hindi eh, hindi naman sila inuutosan ng Diyos eh hindi kasi nila alam ang bagong tipan. Ngayon, ano ba yung bagong tipan? 'Di diba? <clears throat> Ang sabi ni Apostol Pablo dito, no? Wait lamang po. Sa sa Romans chapter 5 verse 20. Wait lamang. Wait lamang po, ah, Romans 5:20. Sabi rito, no? Ah, sabi naman ni Apostol Pablo, dinefine niya na ang cause ng kasalanan. Romans 5:20 na magkaroon ng kautosan, dumami ang pagsuway. dumami ang kasalanan nung nagkaroon ng kautosan o dumami ang offense. Ngunit sa pagdami naman ng pagsuway ay lalong sumagana ang kagandahang loob ng Diyos. Ang maliwanag kasi dito ay eh, yung, yung kautosan. Nang magkaroon daw ng kautosan, dumami ang pagsuway. di ba So ibig sabihin, ang sinisisi kung bakit ang tao nagkakasala nang magkaroon ng kautosan. Okay? Ibig mo sabihin, Edwin, yung kautosan na utos ng Diyos ay hindi ba matuwid yun? Oo, matuwid yun. Kaya nga lang, ang tao hindi matuwid. Hindi kaya ng tao magpakamatuwid sa sarili niyang gawa. Walang problema sa kautosan. Banal lang kautosan, mga kapatid. Banal po yan, matuwid po yan. Pag sinudon mo yan, mapapangda talaga ang buhay mo. Kaya nga lang problema nakatatak na sa iyong dugo. Nakaano na sa iyong pagkatao na ikay makasalanan, na ikay magkakasala at magkakasala pa rin. Bunga ng iyong gawa ng laman dahil nasa laman ka pa. Sumula nung nagkasala si Eba at Adan, tayo ay nasa sumpa na ng kasalanan. Oh. Kaya hindi mo kayang sumunod talaga sa Diyos. Kayo mga boy na tayo mga mga lahat ng boy na iba mga pastor ng tuturo ng perverted. Wag na po kayo magpaka-hypocrite. Wag nang na kayo magturo ng tao ay kayang umuwiwas sa kasalanan. Lahat po tayo nagkakasala. Huh. Magbilang nga tayo ng kasalanan sa isang araw. Halimbawa, bigyan kayo ng halimbawa, no? Angelo Diaz, uh, banggitin lang kita, pasensya ka na. Halimbawa, si Angelo Diaz, siya na ang pinakamabait na tao sa buong mundo, hindi na ano talagang siya na yung talagang pinakamatuwid na tao sa buong mundo. Hmm. Ang bait-bait niya, siguro kung magkasalaman siya isang beses sa isang araw, to si Angelo Diaz. Ah. Eh kaso ilang uh, araw, ilang uh, araw ba meron sa isang buwan? 30. So kada buwan meron siyang kasalanan na 30. O ilan bang merong araw sa loob ng isang taon? 361 days. So ibig sabihin, taon-taon si Angela Diaz, siya na ang pinakamabait na tao sa buong mundo, birang magkasala isang beses sa isang araw. Pero siya 360 na kasalanan. O, wala rin, makasalanan pa rin siya. 'Di ba? Ang dami nating mga ano na out of the box yung mga dapat maging out of the box yung ating kaisipan tayo mga Pilipino. Umiwas daw sa kasalanan. May nagtuturo ng ganyan eh. Hmm. Hindi ra dapat sa patang manampalataya, kailangan umiwas sa kasalanan. Bakit? Kaya mo bang umiwas sa kasalanan? Alam nyo ba yung sinasabi nyo na umiwas sa kasalanan? Oo. Oh. Tandaan po natin ang kasalanan na hindi lamang po sa gawa, sa isip. Pwede ka magkasala dyan eh, nang marami. Oh. Pangalimbawa, nauntog tayo. Hindi ka ba nakakapagmura sa isip? Sa isip na lang. Oh. Di ba natin kaya yon? Magsinungaling? Pag nakakita tayo ng uh, sexy babae, tayo mga lalaki, hindi ba tayo nakakapag-isip ng, ano, ng karumihan? Oh. O. Oh. O oh, yung mga marites, kahit na hindi kayo nagsasalita, pero sa isip nyo, nagmamarites kayo. O. Oh. kasalanan na yun. Di ba? Yun yun, no? Oh. Ang galing-galing ng tao na mangaral na umiwas sa kasalanan, paano ka makakaiwas e eh, makasalanan ka nga? Di ba? Kahit nga ang istang pastor eh, nagtuturo, nagpipreach. preach Pwede rin siya magkasala. Oh. May umatin lang na babae na, na medyo malaki yung harapan. Mm. Nagkasala na siya pag nakatingin siya roon. Di ba? Eh kahit nga lang kahipokrituhan, kasalanan yun eh. Sasabihin mo sa kapatid mo na, "Hey sister, ang ganda ng damit mo." Kahit na, pero hindi naman bagay, pangit naman talaga 'yung damit niya. Wala na nagsinungaling ka na. Ano yun? Kasalanan na yun. Oh. Pero 'yung mga pastor no, kung makatira sa ano, sa, sa preaching no, papatamaan 'yung membro. grabe. Yung mga ek, yung mga hindi umaaten ng church na yan, backslider na yan nanlalamig na sa Panginoon. Ah. Nanlalamig na daw. Eh baka nga mas ligtas pa yan kasa sa iyo eh. Ano, alam niyo mga kapatid, aminin na natin, lahat tayo makasalanan. Oh. Real talk to mga kapatid. Real talk. Magbilang tayo ng kasalanan natin. Tingnan natin kung papasa tayo. Diba? Ito ah, real talk to. O, oh, maligo nga. Magpunta nga lang kayo ng CR. Pwede kayo magkasala doon eh. Tayo mang, huwag tayo, mag magkapaka-plastic. Oh. Ano sabi nito? Ibig sabihin, okay lang po magkasala. Eh wala kang magagawa. Ikaw ba kaya mo bang hindi magkasala? May nag-comment dito, no. Okay lang po ba magkasala? Bakit ikaw kaya mo hindi magkasala? Tanungin nga kita. 'Di ba? Kasi ang totoo lang dapat natin maintindihan, maintindihan ng tao ay makasalanan. At maintindihan yung ginawa ni Kristo sa atin. Doon papasok si Kristo. Si Kristo ay gumawa ng solusyon para tayo ay makawala sa kasalanan ito. Diba? Siyempre, hindi okay na magkasala. Pero ang tanong, kaya mo bang hindi magkasala? Yung e, mga, mga comment na to, no? Nakatawa talaga ako sa mga tao talaga. Okay lang po bang hindi magkasala? Susko, Lord. Siyempre, hindi okay. Kaya nga pinadala ng Diyos si Kristo para pag para hindi... Alam nyo kasi nga, ang solusyon kasi rito, para hindi ka na magkasala, kailangan mo si Kristo. Yun ang aking mensahe. Hindi ko sinasabing okay magkasala. Di ba? Oh. Kaya nga mga kapatid, ganto, pag-usapan natin. Ha? Ah. Balik tayo sa usapan natin. Nung magkaroon lang kautosan, dumami ang pagsuway. So, ito muna, pinapakita ko muna yung problema. Eh. Yung problema nung una. Mamaya, ipapakita ko yung solusyon. Hmm. So, ibig sabihin, Uh, ang kasalanan talaga ay nagmumula dahil sa kautosan. Ngayon, basahin natin to, no? Isa pang dapat na maintindihan, ano ba ang solusyon para ang kasalanan ay pumawi o mawala yung kasalanan? Oh. Ang ganda ng example ko last week at ang ganda din ng sagot ng ating kapatid na yun eh. Kung nandito ba siya, sino ba yun? Si Marasigan ba yun? Tanong ko siya, kapatid, Merong isang uh, kumpol ng basura doon nagtatapon ng mga tao. Ngayon, ang barangay captain. Sige nga, no? pwede ako magtanong uli sa inyo. No? Ah, sige. Si Angelo Diaz. Ito, alam ni Angelo Diaz. Ito, nakakatawa kasing kausap to si Angelo Diaz. Wait lang, ha? Ah. Uh, paano ko ba i-unmute si Angelo Diaz? Uh, Angelie Diaz, pwede ka bang mag-unmute? Uh, okay, sige. <laughs> Ito, baka alam mo na yung sagot eh. Okay ha, tanong, kasi nakarecord naman tayo. Tangin, tanongin uli kita kapatid. Hmm. Merong uh, kumpul ng basura uli doon sa isang kanto. Matagal lang ano yun. May basura doon ever since, since birth na andun na yun. Kaso, nung ka na, yung barangay captain nagdesisyon na maglagay ng karatula na bawal magtapon ng basura dito. Okay? So, ngayon, ang problema, dahil tradisyon na ng mga tao, 30 years ago, na magtapon ng basura doon, tapos ikaw bago lang maglagay ng karatula na bawal magtapon ng basura, Marami tuloy na uhuli, marami tuloy na babaranggay, nasasabotahe dahil doon. Eh kasi nga, tapunan ng basura yon pero lilagyan ng barangay hall ng bawal magtapon ng basura. Ngayon ang tanong, ano ang magandang solusyon dito? Para wala na ang solusyon eh, para wala nang mabaranggay o mahuli doon ng pagtapon ng basura, ano ang magandang solusyon? Siyempre na, pastor sa akin ha, nakasanayan na ng tao na magtapon ng basura doon eh, di ba? Siyempre, tapos bigya, bigla mo lalagyan ng bawal magtapon, tapos may matitigas ang ulo na tatapon pa rin, gano'n. Siyempre, mas maganda dyan, yung katulad na narinig ko kanina sa YouTube mo, oh, tanggalin na lang yung bawal magtapon ng basura, di ba? Para wala na mo barangay. Amen. Okay, okay. Salamat, Sir Angelo. Ha? Salamat. Masalamat po. Okay, so si Angelo, si Angelo tama yung sinabi niya, di ba? Ah, magpakatotoo tayo, hindi kaya eh. Ah, 30 years na nagtatapon ng basura mga tao doon. So, maganda siguro, mag-adjust na lang yung gobyerno. Oh. Pero yun ang eksaktong sinasabi ko ng Biblia. Yun yung eksaktong sinasabi ng Biblia na ang dahilan ng kasalanan ay dahil sa kautosan. Kaya nyo, basahin natin sa Romans chapter 7, verse 8. Sabi rito, no? Okay, sabi rito, no? Ngunit dahil sa kautosan, ang lob ko'y pinuko ng kasalanan sa lahat ng uri ng kasamaan. So, ang sinisisi ni Pablo dito, dahil sa kautosan. Diba? Dahil sa kautosan. Ang lob ko'y pinukaw ng kasalanan sa lahat ng uri ng kasakiman. Sapagkat walang kasalanan kung walang kautosan. So ang problema pala, tama na dapat tanggalin dito yung kautosan kasi lahat ng tao ay nagkakasala dahil sa kautosan. Ngayon ang tanong, posible bang nangyari yun na yung kautosan ay mawala? Yung mga utos-utos na yun na nababasa natin sa Bible? Uh, yan ba ay posible bang mawala yan? Take note mga kapatid, ang kautosan, makababasa mo lang yan sa Old Testament dispensation. Okay? So, ano solution dito? Ito yung ginawa ni Kristo. <coughs> Kasi, kanina may nag-comment, no? Sabi, ano yung okay lang tayo magkasala? Siyempre, hindi okay. Pero dapat kasi natin maintindihan na hindi natin kayang umiwas sa kasalanan. Pero may good news kasi rito at yun ang hindi nyo alam. At yung nag-comment na yun, hindi rin niya alam na may good news. Ito yung good news kapatid, no, pabasa ko sa iyo. Ang good news, si Kristo. Dito ko papasok para itaas si Kristo rito, hindi ang mga sarili natin. Yung mensahe kasi namin dito, laging si Kristo ang tinataas eh. So, paano ko ba siya itataas? Eto, no? Para mawala yung kautosan. Ang sabi muna ni Kristo no, pag-aralan natin sa Mateo 5.17. Okay, ang kautosan ay requires kailangan mong sumunod, di ba? Eh, wala nga makasunod eh. So, ito sinabi ni Kristo. Ito yung uh, tukos sa kautosan to eh. Sabi ni Christ, huwag ninyong akalaing na parito ko upang ipawalang bisa ang kautosan at ang mga propeta. So, post tayo rito, no? Hindi kag- ang sabagamat ang solusyon ay mawalang uh, mawala ang kautosan, hindi na nga na, naparito si Kristo o wala lang kautosan, hindi ganun, hindi ganun yon. Siyempre, ang kautosan ay kautosan. Kailangan may sumunod doon. Okay? Kailangan may gumawa. Unfair ang Diyos kung tanggalin yung kautosan. Unfair. Pero ang ginawa lang ng Diyos, nagsakatawan tao siya, ang gagawin niya, ako lang lang yung susunod sa kautosan. Ang sabi rito, no, naparito ko hindi upang ipawalang bisa, hindi tanggalin daw ang kautosan, kundi ang mga yon ay upang tuparin. Okay? Naparito ko hindi upang ipawalang bisa ang mga yon kundi upang tuparin. So, si Jesus Christ, makatarungan pa rin siya. Bagamat ang solusyon dito ay mawala yung kautosan, hindi niya tinanggal ang rules. Okay? Parang balik tayo kanina, balik ulit tayo sa basurahan na no. Okay, ganti ho yun. Tradisyon na marami nag marami nagtatapon ng basura doon, yung istorya ko kanina. Ang tang ang dapat gawin doon, tanggalin yung karatula. Pero syempre, unfair naman 'yon sa sa ano, sa barangay barangay hall. Barang barangay captain o nagutos ng ordinance. So ngayon, nakiusap ang kapitan o sige. So mula ngayon, ah uh, kung hindi niyo maiwasang magtapon ng basura dito, ang gagawin na lang niya ipapagawa lang niya 'yon as recre uh, recre ano, parang uh, ito na 'yung tapunan ng basura official. Op Pero may kondisyon. Ang ganawa ng barangay hall, pinalinis yung ano, yung kanto na yon malinis na ano tapos doon niya nilagay na ito uh, na magiging uh, ni yon para maging tapunan na ng basura sa madaling salita wala nang mahuhuli doon kasi inayos na yun ang ginawa ng yun ang ginawa ng ating Panginoong Hesus hindi niya pinawalan bisa ang kautosan ang ginawa niya nung nabubuhay siya dito sa daigdig siya ang sumunod sa kautosan. Ngayon ang tanong, nasunod ba niya? Ang tanong, syempre, nasunod niya. Perpekto siya eh. Diyos siya na nagsakatuan tao. Kaya nga siya, ano eh, pinanganak kay Maria eh. Nang uh, hindi nang galing sa lalaki, kundi by the Holy Spirit, siya ay uh, pinanganak para hindi siya galing sa dugo ng tao. Ibig sabihin, nung hinandog niya ang sarili niya sa krus ng Kalbaryo, dun siya nag-perform sa krus. Mm. So, ano nangyari? O, oh, Bible ili ang sasagutin ninyo. Ah, guys, sa puro Bible ang mga sinasabi ko. Wala akong basihan ng salita ng tao. Eh. Sabi rito, ano? Romans 5.18 ay Romans chapter 10 verse 4 ang sabi rito, no. oh, ito ah. Yung nagtatanong kanina, ano patuloy pa ba tayong magkakasala? Siyempre, hindi okay yon. Ang dapat tanggalin yung kautusan. So ano nangyari? Sabi rito, no, sapagkat si Kristo ang kaganapan ng kautusan. Nagganap pala ni Kristo yung kautusan. Nagganap niya na. Ibig sabihin, natapos ang kautusan, nung nais ako to para diyang kautusan. So, ibig sabihin, nasunod niya ang kautusan. O, ano ngayon yung bagong covenant? Ano ngayon yung bagong covenant? Ito yung hindi maintindihan ng ibang mga born naging Christian na ligaw na ligaw na hindi alam ang full grace. Eh. Ngayon, anong gagawin mo na lang? Ito, hindi ako may sabi guys. So, hindi ako may sabi nito. Ha? Sabi nito na upang mapawalang sala ang sino mang sumampalataya sa kanya dito na papasok yung faith alone not in, not na, na, na pinipintasan nyo. Faith alone, puro kayo faith, faith, faith. Eh, yan Oh. Wala nang na ang kautosan eh. Faith na lang nga, ayan may sabi. Hindi naman ako may sabi niyan eh, oh, Bible. Ang problema kasi sa kanila, kulang sila sa aral. Ah, hindi nag-divide ng scripture kasi ang problema sa ibang pastor. Oh, ang kasalanan ay nagkakasala ang tao dahil sa kautosan. Ngayon, ang ginawa ni Kristo, siya na yung kaganapan ng kautosan. Pagkatapos ng kaganapan ng kautosan, what's next? Ito na, papasok yung faith para ikaw ay mapawalang sala. Oh. Sabihin nila, faith, faith, puro faith, puro faith. Hindi naman ako may sabi po niya, mga kapatid. Hindi naman si John Wesley may sabi niya ni. Eh. Oh. Hindi naman si Martin Luther may sabi niya ni. Eh. Hindi naman si Bishop Emmy Domingo may sabi niya ni. Eh. Oh. And I sa lahat, hindi to turo ni Calvin, ha? Kasi itong mga taon to, may iba lang yung turo. Ituturo tao. Uturo ni Calvin yun. Turo ng Baptist yun. Turo yun ng ano. Hindi namin turo yan. Turo ng Bible po yan. Bible ang may turo niyan. Hindi kami. Aliwanag na nga rito ni para mawala na yung kasalanan, si Kristo ning gumawa ng kautos, ano, tumupad ng kautosan upang ang mapawawalang sala daw yung sino man, sino man pag sinabing sino man, kasama ka diyan. Kung mananampalataya ka ay eh, Kristo, mapapawalang sala ka na. Oh. Eh, di sabihin, Edwin, okay na magkasala. Eh, di subukan mo magkasala. Umabuso ka sa kasalanan. Tinan natin magiging buhay mo. Kasi itong mga taon to, no, ang laki ng concern nila na, eh, kailangan umiwas tayo sa kailangan wag tayong magkasala. Concern na concern sila ron. Eh, liwa-liwanag na nga dito na wala kang magagawa kundi ko ay magkasala. Kaya nga si Kristo, eh, kailangan mo si Kristo. Dahil siya ang kaganapan ng kautosan. Yung kautosan sinupad niya na dahil di mo kayang sumunod sa utos ng Diyos. Ba't ka pa utos ng utos, sunod ka ng utos sa utos ng Diyos, hindi nga nire-record sa'yo yun. Pangatlo, hindi ka namang hudyo, hudyo ka ba? Hmm. Oh, di ba? Di po galit, mga kapatid, ha? Galit ako sa Diablo. Gusto ko na lumaya kayo, mga kapatid. Kayo, mga pastor ng born again. Lahat. Mga evangelists pag-aralan nyo yung gospel ni Pablo, yan ang kulang sa inyo. Kulang-kulang kasi kayo ng pag-aaral. Puro kayo Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Mateo, Marcos, Old Testament, Psalms, Kawikaan, mga ngaral, yun ang mga pinagtuturo niya sa simbahan nyo. Kaya hindi lumalaya yung mga tao sa inyo eh. Kaya hindi pinagpapala ng Diyos ang buhay nyo eh. Dahil ayon yung tanggapin yung totoong gospel. Ang totoong gospel is faith alone. True what? True Christ. Kapag, kayo, kapag faith alone ng gospel, si Kristo na tataas. Pero pag by works ang gospel nyo, sino natataas? Mga sarili nyo. Ay, ang galing ni pastor. Pinag-pray niya ako. Sinagot ng Diyos ang panalangin ko. Glory to pastor. <laughs> sino tataas? Pastor. Kasi pinag-pray over daw siya. Tinin niya yung gospel niyo. Kaya mga kapatid, ito lang masasabi ko. Sa channel na ito, si Kristo Jesus ang tinataas ko, yung tinapos niya at yan ang dapat niyong pag-aralan. Dahil yan ang kulang sa pag-aaral sa inyo. Hindi niyo alam na si Kristo may ginawa na na dapat nating panampalatayanan na lang. Huwag kayong masyadong ano, yung mainit dun sa eh, anong gagawin ko para hindi magkasala? Wala kang ang gagawin eh. Ba't hindi mo matanggap na wala kang gagawin para ikaw'y maging karapat dapat sa Diyos? Na ang tanging magagawa mo lang is ba ng palataya lang sa tinapos na gawa ni Kristo? Ang tao talaga, na ano, gusto lagi may gagawin. Ganyan ugali ng tao eh, gusto lagi. Ayaw magkaroon ng utang na loob. Ang tao talaga, ilibre mo Wag na, nakakaya naman 'no, bayaran ko ning kalahati. Ganun ang tao eh, ganun yung mga tao mayayabang eh. Hindi yun po yun, hindi po yun kahihiyan. Yun po ay pride. Hindi marunong tumanggap ng libre. Pero si Kristo po, ang ating Panginoong Yesus, nag-alay ng kanyang sarili para tayo ay una maligtas forever. Pinatawad forever. Maging banal sa mata ng Diyos forever. Pagpalaing ka at paborang ka ng Diyos forever. At pinagaling na ang yung mga sakit karamdaman forever. Yan pong katuroan na yan ay hindi alam ng ibang pastor. Na perverted gospel na non-full grace. Eh yung full grace gospel, hindi naman turo ng nila Bishop Emi Domingo yan, ng Bride of Christ yan, eh, ng kusinong simba na full grace hindi naman turo ni Calvin yan ng mga Baptist. Hindi yan turo. Ituro yan ni Pablo. O, basahin uli natin ang ating national anthem bago tayo bago akong matapos dito. For it's by grace you have been saved. Biyaya daw ng Diyos na tayo ay maligtas. Sa pamamagitan daw ng ano, ng ating mga gawa ba? Pag uusin biyaya, awa, awa lang unang Diyos na awa lang po ang Diyos sa atin. Sa mamagitan daw ng ano, true faith o lait kayo ng lait sa faith. Ano, faith lang? Faith lang? Eh nga, o true faith na nga sa sasabi. And it's not from yourselves. It is a gift, regalo, ang, regalo ng Diyos yung kaligtasan. Not by works. Pero gusto ng mga born-again pastor na to ng mga perverted, by works. Pag hindi ka lang maka-attend ng church, backslider ka na. Hindi ka lang maka-attend ng prayer meeting, kulang ka na sa prayer. Pray dito, pray doon, pray dito. Kala nila, nalulugod ang Diyos sa kanila, sa kape-pray nila. Hindi nila alam, yung kape-pray nila, lumalabas na parang wala silang pananampalataya sa Diyos. Pinabura na tayo ng Diyos. Bakit ka papaulit-ulit ng prayer? Papapray over ka pa. Halatang Old Testament yung alam mo. That is works. Sabi nito sa so that no one can boast. Biblical po yung sinasabi ko na naawa lang ang Diyos sa atin eh. Bigal ko pa kayo ng sansita sa Biblia ha. Totoo Edwin, naawa lang ang Diyos sa atin. Oo, eto. O, basahin natin. Sabi rito, Titus 3.5, iniligtas niya tayo, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag, na awa lang ang Diyos sa atin. Habag, ayan o, ang linaw. Oh. Titus 3.5, tayo'y ipinanganak na muli, tayo'y na-born again, sa humagitan ng tubig, at tayo rin ibinago ng Espiritu Santo. Eh, hindi tubig, Edwin, baptism ba yan? Hindi yan baptism, kapatid. Yan ay salita ng Diyos at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. Good works will follow after we save. Pero una, iniligtas tayo dahil hindi dahil sa ating gawa eh. Naawa lang ang Diyos sa atin. Kaya yun ang dahilan kung bakit si Kristo ang hangganan ng kautosan. Di ba? Nais nice ko mga kapwa ko Pilipino ay lumaya na po sa reliyon. Matagal na po tayo inalipin po ng religion since kailan? Since nang dumating dito sila Magellan, panahon ng mga Kastila, inalipin po ang bansang Pilipinas na hindi natin alam. Tayo daw ay kristyanong bansa pero hindi po totoo yun. Tayo po ay paganong bansa. Naawa ako sa mga kapwa ko Pilipino noon pa man alipin na ng religion na ng religion na to ay nagbigay sa atin ng takot pangamba kasi ang problema kasi walang Biblia hindi nagbabasa ng Biblia ang mga Pilipino pag mayroong nung dumating ang mga born again Christians na to mga Pentecostal na to looks good ang kanilang tinuturo pag daw sa Diyos para malugod wherein hindi naman po talaga yun ang tinuturo ng Bible sa ating mga hentil. Nasa Bible po yan, pero yan po ay sa Old Testament. Ang problema, hindi nag-divide ng scripture ang mga pastor. Hanggang sa panahon po natin ngayon, walang ginawa itong mga pastor na ito, kundi kada linggo ang topic nila ay kung paano umiwas sa kasalanan, paano maging banal sa mata ng Diyos. Mga dapat mong gawin, do this, do that, don't do this, don't do that. Ang mga tinuturo sa linggo. Imbis na ipangaral dito yung solusyon. Na ang solusyon ay si Kristo ang hangganan ng kautosan na si kay na ang pananampalataya sa tinapos na gawa ni Kristo ang tanging paraan lamang para tayo ay maging dapat sa Diyos. Kaya naaawa ako sa mga kapatid ko, mga Pilipino, pag nagko-comment sa akin, Pastor, ano gagawin ko? Pastor, kasi ganto-ganto sa simbahan namin, kasi ganto-ganto. Ganyan, in, in, in communicate ako, ganyan, hindi na kami pinapansin, ganyan, hindi na kami pinagturo, hindi na ako pinag-ministry, hindi na pinatinang... Ganyan po yung mga pastor, no? Grabe. Yung mga pastor na yan, walang ginawa yan. Kapag hindi pabor sa ministry, sa church nila, na sinagamit nila ang salita ng Diyos na which is out of context naman para lang ipanakot sa miyembro. Dati meron akong pastor na ganyan eh, na nasa Assemblies of God pa ako. Sorry, uh, Assemblies of God, that uh, this is true. Yung pastor ko, gusto ko lang lumipat ng ibang church, aba, in-communicate kami magnanay, gusto lang namin uh, lumipat sa love of Christ noon, nanay ko, way back 1980s, 1989, 1990. Kasi nga, hindi na kami naging masaya sa simbahan niya. Aba, ang ginawa nito pastor nito, sinulatan ng buong church ng Malabon, kasama ang love of Christ, na wag daw kami tanggapin. Kami naman, takot na takot kasi palibasa kami ay uh, walang alam sa gospel. dal perverted din kami. Kaya nabuhay kami sa takot, piling namin kami ay makasalanan. Kaya yung mga pastor ng mga Pentecostal na yan, mas malalapay ang kasa sa mga pare. Dahil ang mas pinapakinggan sa panahon natin ngayon ay hindi na mga Romano-Katolikong pare. Ang Romano-Katoliko ngayon ay hindi na pinakikinggan masyado kasi obvious na obvious sa kanila na sila ay pagano, etc. Ang ano, ang daming, issue. Kaya marami nang umaatin ngayon sa mga born again uh, Christian. Christian. Hindi nila alam, mas matindi ang mga born again pastor. Mas matindi po yung turo nila kasi nga perverted eh. Kasi nagtuturo rin sila ng grace pero may halong works. Yun ang problema. Mabuti na lang, salamat sa Panginoon. 2021 lang ako nakalaya. At maring iba sa inyo rito ay nakalaya din. Salamat sa Diyos, nagpasalamat tayo sa Panginoon nakalaya tayo. Inalipin po tayo ng religion. Si Brother Eli Soriano o kay Sanin turo niya, talagang binatikos niya ang religion dito sa Pilipinas na ang religion ipinagkaakitaan. Tama naman si si ano dun eh, si Eli Soriano, mga kapatid. Tama siya na ginawang dinawang negosyo yung simbahan, eh no? biru mo ikaw, PhD ka, pastor ka, ay ano ka, PhD ka, tapos ka ng master of degree ng pagdodoktor, pero dahil nabudol ka ng pastor mo, naging pulubi ka bigla. Alam niyo ba sabihin ko naging pulubi? Nandun ka sa kalsada, may hawak kang ano, uh, ano dito? lab uh, love offering box. Tapos nagkokolek ka doon, kinumpetensya mo pa yung ano, yung pulubi doon. Biro mo, master of degree ka, napunta ka lang sa religion na yan, eh. pinababa mo ang sarili mo, doktor ka pa naman. Toto, true story po yun, mga kapatid. Marami yung mga professional na nabudol ng religion. Kasi bakit? Una, kasalanan mo rin, hindi, wala kang alam sa Bible. Pangalawa, wala, nabudol tayo ng mga pastore. Eh. Kaya isang bagay lang ang inihiling ko sa inyo mga kababayan ko. Basahin ninyong mabuti ang Biblia ninyo, lalong-lalo na ang mga sinulat ni Apostol Pablo dahil si Apostol Pablo, tayo po ang kausap. Yung Old Testament books hanggang New Testament books ng panahon ni ng mga apostol. nila Pedro, maliban kay Pablo, lahat po dyan ng audience ang kausap ay eh, mga Hudyo. Inahamon ko po kayo, basahin ninyo ang Biblia nyo panahon na malapit nang dumating ang ating Panginoong Yesus. Pag naiwan po kayo at nararamdaman na ng buong mundo ngayon na malapit na malapit na malapit ng matapos itong mundong ito. Palihim nang pumoporma ang lahat ng bansa para magkaroon ng World War III. Magbas magmanood kayo sa YouTube. Sa mga balita, karamihan nga dyan ni up pa ng media kasi ang mga media hawak din yan ng mga globalist elite o mga secret society rin napaka deceiving na po ng mundo ngayon puno na ng deception mapa religion mapa politics puno na po ng deception so ano lang ang pag so ano lang ang panlaban mo diyan simple lang magbasa na po kayo ng biblia nyo. So, yun lamang po ang aking masasabi sa gabing ito. Ang mahalaga, si Kristo po ang naging solusyon para tayo ay hindi na magkasala. Ngayon, kung gusto nyo pa rin ng kautosan, yung mga nakikinig dito, kung gusto nyo pa rin ng kautosan, bahala kayo. Basta kami, basta ako, sinabi ko sa inyo yung totoo. Pinakita ko sa inyo, puro Bible eh. Wala naman ako sinabi rito na hindi na, hindi na galing sa akin. Eh. Verse by verse eh. Ang linaw tamang turo, tamang hermeneutics ang pinakita ko. Pero kung makikinig pa rin kayo sa gusto nyong mangyari na kailangan daw iumiwas sa kasalanan, edi eh good luck. Good luck sa inyo. Pero kung sa mga tao, dito na nananampalatay sa tinapos na gawa ni Kristo. Ito po yung masasabi kong verse. Kaya nga, babalik tayo dito no? sa 1 Corinthians chapter 1, 18. Sabi rito, no, ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong mapapahamak. Yung message of the cross na ito ay ay uh, gospel ni Pablo, wherein ito po yung tinatayuan natin. By faith alone, by grace alone, by Christ alone, uh, sola scriptura, by scripture alone, yung po'n tinuturo niya. Pero kung ito ay kahangalan sa inyo, ito sinabi na rito na ang mensahe na pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan sa mga tao mapapahamak. Ngunit sa mga nakakaintindi ng gospel na ito, no, ito daw ay kapangyarihan ng Diyos para sa mga maliligtas. Ngayon ang tanong, sino ka dito? Ikaw ba yun na kumukot siya sa mga full grace na nagtuturo? O ikaw yung nananampalataya sa tinapos na gawa ni Kristo at naintindihan ng full grace? So, so nag-prophecy na ho ang Biblia. Ang mensahe ng tungkol sa pagamatay ni English siguro, no? Sabi dito, no? Uh, for the message of the cross is the foolishness for those who are perishing. Okay? But who But us, tayo, who are being saved, it is the power of God. Hindi talaga may iwasan magkasala ang tao, makasalanan talaga, pero salamat sa Diyos. Ang ginawa ng Diyos, nagsakatawan tao yan, Diyos na yan. Siya mismo ang sumunod sa kautosan. Siya mismo yung pumasan ng kautosan na to para ang gagawin mo na lang is manampalataya sa kanya. Kaya totoo yung sinabi ni Kristo eh, na lumapit kayo sa akin kayo mga napapagalan at nabibigit ang lubha. At kayo pagpapahingahin ko. Ano ibig alin niyo ba ibig sabihin ni Christ doon? Ang ibig sabihin ni Christ doon. Kaya nga sabi niya dito no, pasan niyo ang aking pamatok. Yung pamatok na 'yon, ito yung simple lang panampalatayanan mo lang yung ginawa niya kasi nga siya na yung gumawa. Siya na yung kaganapan ng kautusan. Ngayon, ang tanong, eh, Brother Edwin, ano yun? Aabuso ba tayo sa kasalanan? Eh, bahala kayo. Gusto n'yong mabuso sa kasalanan, take the consequence. Remember, if you play with fire, you will get burned. Ito yung mga gustong-gustong marinig ng mga bumabati ko sa akin. Eh, ano yun? Aabuso tayo sa kasalanan. Hindi namin tinuturong mabuso sa kasalanan. Pero, totoong may umaabuso, pero the point is, bahala kayo. Oh. Kaliwain yung asawa nyo, mag-asawa kayo ng marami magnakaw kayo ng bangko. O tingnan natin kung ano mangyari sa buhay nyo. Di ba? So, maraming maraming salamat po. At pwede na po tayo magtanong. Ang gabi po. Good evening po. Pwede na po kayo magtanong, ma'am. Opo. Opo. <laughs> town of Paul's doctrine ba yun? Ah, ano po ba yun? Ah, salamat. O sige, sagutin natin. Yung nakita ko na po sa, sa FB mo. O oh, sige, share natin sa screen yung pinost ko sa Facebook. Yes. Okay lang. Maganda naman, maganda naman yung tanong na yan. Eh. Okay. Wait lamang po ah. ah. Bubuksan ko lang yung Facebook. Okay, nakikita niyo ho ba? So, ito po yun, di ba? Yes, po. Okay, the sounds Ato. of false doctrine. Una, yung human viewpoint. Pangalawa, doctrine. Bible plus tradition. At pangatlo, Teka, halakayan natin. Ayan, pamanapas pa mas sa'yo ito. Okay, ito. Okay, una rito, no, warning the sounds of false doctrine, three categories of bad doctrine. Una, yung human viewpoint, pangalawa Bible plus tradition, pangatlo scriptural but not dispensational. Okay, so ito po ay uh, napulot ko lang po sa ibang page, pero na relate po ako dito. So ano ibig sabihin nito, no? Ano ba yung uh, sounds of false doctrine dito? Una, yung human viewpoint. Kasi po dapat po kasi natin maintindihan mga kapatid na the way we interpret the Bible, kailangan kunin mo po yung meaning ng Bible, hindi po yung ikaw yung magbibigay ng meaning. Okay? Ah, uh, marami mga mga mangangaral ngayon na kaya nangangaral sila ah, uh, walang Bible, Bible minsan eh. Biro mo mag magbabasa lang ng ng Bible, citas lang. Tapos isang oras na magpipreach yung wala ng Bible Bible. Yun po yung mga example ng mga human viewpoint. Delikado po yun kapag ang, um, Bible ano, nagtu- merong nagtuturo. Tapos uh, wal walang ipinapakita ang Bible verse. Puro ano lang. Diba? Sampung paraan para hindi ka man lamig sa Panginoon. O, diba? Sampung dahilan kung bakit nalalamig ka na. O, diba? Diba? Puro ganun, pero walang Bible verse yun, ha? Puro, ano, yun po yung tinatawag ni human viewpoint. Delikado po yung ganyang mga ngaral. Uh, uh, maging uh, ma red alert na kayo sa mga ganyan nagtuturo, no? Walang Bible. Walang, walang pinapakitang verse. Pangalawa naman po, yung, at yung mga human viewpoint na yan, mapapanood mo yan sa mga perverted gospel. Oh, alam niyo na kung ano mga churches yun. Delikado yung mga ganyan, eh. Okay, another example, yung number two, yung Bible plus Tradition. Ito, nagtuturo ng Bible pero hinahaluan ng Tradition. At karamihan ho dito, makikita ho natin yan, sad to say ah, wag ba open ang mga Roman Catholics. Karamihan sa mga Roman Catholics, ganyan eh. Uh, they teach about Christ pero meron Virgin Mary. Christ with the Church. Christ plus ano uh, plus uh, holy sacrament Christ plus apostle creed yan po yun tapos nagtuturo ng bible pero uh, kailangan na uh, magpahid ng uh, tuwalya sa santo oh yan po yung sinasabing tradition, mga Bible plus tradition. Hindi lang naman katoliko nagtuturo ng Bible plus tradition. Even yung mga born naging Christian, karamihan din po may mga tradition. Diba? Mm. Minsan, nagiging sagrado na sa kanila yung mga bagay na opinion lang ng iba. Nagiging tradisyon. Magbigay tayo ng example at tradisyon turo. Mga mina ng turo. O, yung turo nila na na ano maganda? Tinuturo nila na ano daw? Meron daw carnal Christian. O. o Saan nila nakakuha yung carnal Christian? Wala, pag sinabi kasing carnal, yung po yung mga ano, gumagawa ng kasalanan. Pero bakit naging Christian yun? Oh. Pag carnal, carnal lang. Carnal lang, wala lang Christian. Kapag Christian, Christian. Walang pinagsama. Pag puti, puti. Kapag itim, itim. Sila, gray. Carnal Christian. Oh. Kasi alam nyo kung bakit merong carnal Christian. Kasi, uh, ang Christian sa kanila, By title. Sa mata ng tao, Christian. Pero sa mata ng Diyos, hindi pa pala unbeliever. Pero sa mata nila, Christian, hindi nila alam ang believer pa. Kaya nakaagawa ng mga bagay na mali. Hindi nakikita sa kanilang buhay. Kaya ang interpretasyon nila doon, carnal Christian. Tandaan po natin, dapat kasi natin maintindihan na dalawa lamang po ang tao dito sa buong mundo sa mata ng Diyos. Isang believer, isang unbeliever. Tapos, kahit sa mga hujoy mga Hudyo, unbeliever din yan. Kapag hindi mananampalataya kay Kristo, unbeliever. Ganun lang po yun. So, yan po yung mga, mga Bible plus tradition. Ah, wait lamang po ah. Okay, sorry po, nawala po ako. Narinig niyo po ba ako mga kapatid? Hello po. Yes po, Brad. Narinig po. Okay. Nawala ako. Nanablang Okay. Okay, maraming salamat po. Pagpatuloy po natin. Yung pangatlo po dito ay yung tinasabi na nawala yung ano ko, sinir ko. Okay. 'Yung pangatlo po dito, 'yung scriptural but not dispensational. Ito po 'yung madalas ko pong uh, uh, sinasabi na maraming mga pastor ngayon nagtuturo hindi nag-divide ng scripture. Maraming mga tao hindi naniniwala sa dispensation eh. Totoo. Oo. Pag sinabing di nagtuturo ng dispens ng Oo. dispensation, uh, hindi nila dinibay 'yung panahon. Hindi sila marunong tumingin sa history. Oh. Yung sinabi kay Juan, ay yung sinabi sa mga Israelita, ay hindi nila dinidivide. Basta sila, dampot-dampot ng verse, pati Old Testament, kahit hindi sa kanila, yun yun. Yun po yung mga tao nga, nasa Bible nga, pero hindi dispensational. So, bigyan ko ng example na sino nangangaral niyan. So, malangit na one, no? si Eli Soriano. Yan, ganyan turo niyan pinagmamalaki niya na nasa Bible yung sinasabi niya pero uh, hindi dispensational. Uh, yung mga tinuturo niya out of ano eh out of context minsan. Um, marami 'yon, dampot-dampot verse. May isang siya magdampot ng verse pero hindi niya binabasa yung buong context. At may isang siya magdampot ng verse, hindi niya alam kung anong dispensation 'to. Kaya halo-halo yung turo niya. Eh. O, yan po yung mga example. Dapat kasi natin maintindihan na bago tayo mag-aral ng Bible, i-consider po muna natin ang proper hermeneutics. Sino sumulat? Sinong kausap? Kailan isinulat? Anong lugar ito sinulat? Sino yung mga taong kausap? Ito ba'y sa mga Hudyo, Hentil, o sa mga Kristiyano? Dapat ganun po kasi, kasi hindi po lahat ng nasa Bible ay tayong kinakausap. Ang Bible, benefit sa ating lahat bakit natin basahin, pero hindi ho lahat diyan ay i-apply natin kasi nga, remember, ang Bible talaga, ay sa mga hudyo naman ho talaga ho yan eh. Mula Old Testament hanggang uh, hanggang Mateo, Marcos, Lucas at Juan, ang mga binabanggit ho dyan, ang mga audience po dyan, kung babasahin nyo, historically, poet, poetry, kahit mapa ah... Uh, lahat ng uri ng genre na sulat, eh lahat po yan sa mga Hudyo. Tanging kay Apostol Pablo lamang po ang maririnig nyo tungkol sa ating mga hentili. Yan po ang namis na mga taong nagtuturo ng scriptural but not dispensational. Kaya yan po yung mga false doctrines. Ingat po kayo dyan. Yan po ay napulot ko lang naman pero nakuha nila yung idea ko. Kaya ako pinost po yan. So yan po yung meaning po ng ating post kapatid. Hello po. Hello po, Brad. Okay po. Maliwanag po, Brad. Okay. Maraming salamat Thank po. Meron pa po kayong gustong itanong? Wala na po. Ah, okay. Yun salamat ka kapatid. Brad. Stay blessed po sa inyo. Maraming salamat po. Okay, so... Salamat 9... din po. Okay. Okay, so 9.15... Uh, pulot pa tayo ng... Uh... Okay, ingat. Okay, so susunod po na magtanong. Nga nakataas ang kamay, kuha ko rito. Lalaki naman, lalaki. Sana may lala. Sino kaya itong ano, no? Grandpa Master? Grandpa Master, kayo nga po, Master. Uh, pwede ko kayong mag... Uh, unmute na po. Si Grandpa good Master. Good evening, Pastor. Oh, good evening po. Good evening po. Yeah. Wala po akong tatanong, Pastor. Nakikinig lang po ako. Thank you. <laughs> oh, kasi okay lang. Sige. Siguro napindot nyo lang yung kamay. Okay lang po. Okay, next po nating na uh, entertain ng tanong. Sino kaya? ito bago to eh. Si Robert Carson ng California. Si Robert. Ay, hindi pala kayo nakataas ang kamay. Sorry. Sige, sige. wag na, wag na. Uh. Okay, si Jade na lang. Jade. Yung... Nakataas din ang kamay. Jade, pwede ka na magtanong? Hello, Pastor. Good evening pa ay, good evening po. Sige po, uh, go na po. Pwede na po kayo magtanong. Hello? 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 Nawala yata ako. Bakit ako na disconnect Lord? This meeting is being recorded. About sa grace po. And then yun natahimik sila at saka sinarecord rin yung mga post mo kung gusto pa nilang mas matutunan talaga yung grace ng Lord sa atin Pastor. And yun ang katanungan ko lang, Pastor po. Um mm -hmm. Possible po ba na Uh, hindi lang 66 yung books sa Bible po. Okay, maganda po yung tanong mo kapatid no. Uh, kasi yan lang po ang na ano eh na pili ng uh, council of may histo may historical ano po yan kapatid eh. Kasi uh, uh, ganito lang kapatid no. Maraming mga a uh, controversial issue regarding sa pagpuuo ng 66 books. Pero ako isang ba hindi uh, ko maipaliwanag to sa ngayon kasi nga actually tinuturo ko na to dati kaya nga lang wala yung aking lesson plan diyan. Pero isang bagay lang masasabi ko kapatid uh, ay sa lahat ng books ng ng mga na-collect mga na itong 66 books lamang ang merong quality na nakita ng mga pumili eh. Una, ito ba ito ang mga librong to ay nakakapagpabago ng buhay, life changing. Ah, uh, bang sinabi ron na dust the lord? At uh, yun po tinatawag na canonization na sinasabi. Pero isang bagay lang masasabi ko, hindi loloobin ng Diyos na buhay ang 66 books na yan kung wala siyang dahilan. Kaya naniniwala ako na ang tamang kanos mm -hmm. says talaga itong 6. Una, tinan mo ah, bibigyan ko kayo nang uh, bigang brief history. Yung Old Testament books, ang sumulat niyan obviously mga Hebreo, mga Hudyo. At yan ay tinuturo sa sinagoga hanggang sa ngayon. Ang Bible ngayon ng mga Jude Judaism ay Old Testament books from um from Genesis to Malakai. Okay. So sino yan ay sinulat lamang sa iisang bansa at napaka perfect niyan kasi alam niyo mga Hudyo, takot sila na ano ay napaka conservative nila regarding sa pagsulat. Kapag ang isang page ay may mali, binubuo ano nila yon, nilulukot nila yon, sinusulat uli. Sabihin ah uh, letra por letra yung tamang paglagay ng uh, mga kuwit, ng mga kama, mga parenthesis. Kailangan eksakto doon. Pati yung tono ng pananalita, ganun sila katindi sa pagiging uh, sagrado sa Old Testament books. Kaya yan ay uh, naniniwala ako na sila ay canonized kasi ang Old Testament ay canonized. Ngayon nagkatalo lang sa New Testament. Sa New Testament naman, binuuto ng iba't ibang mga kristyano sa iba't ibang bansa. Kung ang Hebreo o kung ang uh, Old Testament ay galing sa isang bansa, ang mga ah, dito. Ang mga uh, books nito ng New Testament ay galing sa iba't ibang bansa, meron sa Asia Minor, sa Europe, meron sa Israel din, etc. So ibig sabihin, uh, napakahirap niyan at saka yung New Testament books na yan, uh, dugo at kamatayan ang kanilang binuwis dyan. Kaya nga yung mga unang mga kristyano nung araw, yung pinapakain sila sa leon, pinapako sa krus at uh, ng pabaligtad at sinusunog sa stake nung panahon ni uh, ni Nero Cesar, uh, sila ay namatay dahil diyan. Kaya yung libro na yan, ng 66 books na buo yan. Ngayon, meron kasi mga tinatawag na apocryphal books na mga so-called na writings na sinulat lang nito lang. Halimbawa, The Gospel of Judas. O kaya, The... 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 ano ito? The... Basta marami mga title na tinatag yung mga mga ano yung mga apostol okay so yun ay uh, okay the, the, journey of mary yung mga ganong sulat ba Tsaka yung mga makabeyo, yung sinulat yung mga sinulat ng mga Katoliko, yung apocryphal books. Yan po ay mga tinatawag na uncanonized book. Hindi sila po masa kasi marami mga tinuturo diyan na ini-encourage na una kagaya noon yung yung makabeyo, mayroon doon tinuturo na kailangan mong manalangin sa mga patay. Eh, we're in contradict naman. Wala naman sinasabi roon. At saka, maganda kasi sa 66 books na to, hindi sila contradicts iba't ibang panahon 40 writers ang sumulat pero never silang naging contradict sa mga sinasabi nila ngayon hindi kagaya ng mga apocryphal books na mga hindi po mo sa mga uncanonized kaya yan ay uh, tinanggal kaya marami ho yan dati pero yan po ay nakolek 66 books eksakto 39 books sa Old Testament at 27 books yata o oh, sa nine, sa, ano, sa New Testament po. Yun po yung ano, yun lang po yung aking brief history po niya pero gagawa po ako ng content niyan kung saan nagmula yung Bible. Okay, pastor. Okay, pastor. Um about yung ano doon sa Book of Enoch ng pastor, nakuan mo po ba yun? O nga controversial din nga yun eh. Ayun Ay, nung kasi yung Book of Enoch nabanggit din yan ni ng sa Bible pero nakakapagtaka no hindi siya naisama. So, kasi ang hindi ho nagsama niya, mga hudyo eh. I remember, mga hudyo, perfect yung mga yan pag gumawa. Kasi nga, uh, palibasa, they are under the law. Hindi sila pwede mag, maglagay uh, ng mali o taliwas sa tinuturo nila. So, pero si yung Book of Enoch, nabanggit din sa Bible yan. na uh, uncanonized book na sinabi. Sa, ano yata yan? Sa Jude, ewan ko. So, Napasa Jude ko. Pero hindi po ako masyadong ano po dyan. Uh, hindi ko po masyado na research 'yan. Pero, wala, hindi sila po masay. Eh. Hindi sila naisamay. Eh. Ayan yung assignment ko okay. po Ay, sa inyo. Uh, assignment ko po sa inyo yan. Gagawa po ako ng content niyan. Alam ko maraming yung tanong kung paano nabuo yung Bible. Tapos ano yung mga pin... Tapos totoo ba yung pinagmamalaki ng mga Romano-Katoliko na sila daw ang gumawa ng Bible? Eh di wow, sana all. <laughs> Uh, pag-uusapan po natin yan sa susunod. Nakapark po yung tanong. Okay po, Pastor. Dito. Salamat po. Okay, Pastor. Salamat po. And lastly, Pastor, uh, ano po, kasi may na, para naguluhan na ako sa, ano, kasi about kasi sa, kasi may katanungan kasi ako noon, yung sa mga pupuno sa, ah, uh, tawag doon, yung mga hintil, hanggat hindi pa nakukumpleto yung hintil sa, akin sa uh, anong verse na eh, nakwan ko, Pastor, kasi, apo, uh, kasi 2,000 years, ba't hindi pa yun napupuno? Eh, yung na, napaisip lang ako, hindi kaya mga pupuno din mga full grace. <laughs> kasi halos lahat, i eh, ano po, eh. Uh, hindi po, general po yung Puro sinasabi ni birthday. Pablo po roon. At saka yung po ay, uh, remember, si Pablo, lahat ng mga tinuturo niya galing sa ating Panginoong Jesus nang, uh, nang si Pablo ay three years na, na sa Arabia. Kasi si Pablo kasi, yung mga tinuturo niya galing sa Panginoong Yesus yan, sinabi niya yun. Eh. Uh, hindi raw tukathan ng tao, kundi si Jesus Christo mismo nagturo nito sa kanya, sabi niya. So, ibig sabihin, kapatid, yan ay pananaw ng Diyos na yung bilang, hindi rin alam ni Pablo yan eh, pero pinayag sa kanya ng Diyos, malamang na hindi mangyayari ito hanggang hindi napupuno yung totoong bilang ng Hentil. At yung bilang na yun ay hindi natin alam. Ang Diyos lamang po nakakaalam nun. Pero at least, ang Diyos nakakita na niya kung ilan yung bilang ng mga maliligtas. Pinapakita doon ang Panginoon ay hindi siya sakop ng time. Alam niya na yung future kasi nga wala naman future sa kanya. Wala naman past sa kanya. Wala present sa kanya. Kasi hindi siya subject ng time. At yan po ay mahirap ipaliwanag nating nating mga tao. Hindi ho nating kaya ho yan. Siguro ang masasabi lang po natin dyan sa lingwahe po natin na ang Diyos ay time travel. Nagta-time travel po talaga siya. Para sa akin, ha? Uh, wala naman po sa Bible po yun kasi nga, ang Diyos po ay hindi sakop ng time. Kaya ang Diyos lang po nakakaalam kung ilan talagang mga hentil ang maliligtas bago dumating ang ating Panginoong Yesus. Siya lamang po nakakaalam. Pero ang idea ho doon, at least alam ng Diyos na may bilang pala tayo alam na niya kung ilan tayo. Yun lang po yan. Salamat po, Pastor. Salamat din po sa inyo. Uh, 9.27 p.m. Uh, at sige po, babae naman po ang ating pagbigyan si Ma'am Richelle Calamba. Ma'am Richelle, pwede na po kayo mag-unmute kung gusto niyo po magtanong. Ayan po, uh, good evening po Pastor, at saka po good evening po sa ating lahat. Uh, Pastor, tanong ko lang po kasi sabi niyo po, kanina magbasa po ng Bible eh, po ba para mas maging malinaw. So ano ko lang po, uh, ano, kasi po meron po kami uh, grupo na dati na uh, about sa pagbabasa po ng Bible. So tanong ko lang po, uh, talaga kailangan Pastor na simula Old Testament hanggang Revelation talagang kailangan ang santo kong babasahin po yan o magmumula muna po talaga muna sa New Testament. Ako po ang recommended ko po ma'am uh, since since ang Diyos naman ang sa atin paglaanan na ho natin ng panahon na basahin ang Bible in sa kabuuan. Kaya ako po nais na pabasa sa inyo yung kabuuan mula Old Testament hanggang Revelation para mailatag po sa isip nyo na ito po yung timetable, eto po yung mga nangyari. Ngayon, uh -huh. pag nabasa nyo na po yung buo, yung kabuuan, ang susunod na gagawin nyo, ang tanong, ano yung, para, ano yung mensahe ng Diyos para sa aking mga hentil? Kasi para nang sa ganon, pag may uh -huh. nagtuturo ng, pag nag-divide kayo ng scripture, alam nyo na na, ay, ito pala panahon pa pala ito ni, ano, ni, uh, ni Abraham si Abraham ay by panahon pa ng grace to. Ang, ang relasyon ng tao sa Diyos ay by grace hanggang sa panahon ni Moses. Kaya ng panahon ni Moses, na napunta sa law hanggang sa panahon ni Jesus Christ. Hanggang sa nagtuturo si Jesus Christ. Para maano na ma-picture nyo, kaya ako pinababasa sa inyo. Pagdating naman sa New Testament, may transition sa Acts, mula kay Pedro hanggang kay Pablo, at si Pablo hanggang sa ano yung tinuturo sa panahon natin ngayon. Oh, diba? At pag, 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 pag pinabasa nyo na ang Revelation, doon nyo maintindihan na darating pala, magra-rapture, magkakaroon ng Great Tribulation, Tribulation Age, Second Coming of Christ, uh, Millennial uh, Reign, hanggang Eternity. Yun po ay nakasulat sa Bible para nang sa ganun magkaroon kayo ng malaking picture. Para pag nag-aral kayo ng Bible, alam nyo na kung sansa, meron na kayong mapa. Yun po yung purpose nun. Kaya, ini-encourage ko sa so, na basahin nyo. Kahit ano lang, basahin nyo lang. Uh, meron din namang mga Tagalog na babasahin na ang nangyayari, meron ng AI ngayon na pwede siya na yung nagbabasa sa inyo. Makikinig na lang kayo. Meron pong ganon. Search po sa internet. Uh -huh. Meron ganon. Cellphone. Uh, para okay. ma-picture eh, Ano lang, lang po. po. Tapos, pag alimbawa nabasa okay. nyo na lahat ng Bible, doon na no kayo magsimula mag-aral kung ano yung gospel na para sa atin yun po yung aking uh, nare-recommend. Oo. Uh Nag-anula -huh. naman po ko. parang, magandang second ano lang po ako, option po, kasi nagbabasa naman po ako talaga na sa Old Testament, mas naiintindihan <coughs> ko na uh siya. Hindi -huh. po katulad before na parang ano lang, sabi ko, Lord, i-guide mo. Kasi, isa rin po akong nagtuturo po kami, ako sa Bible. So, na mas second time ko po ito na attend sa Zoom, dati po sa YouTube. So, dati po may nag po din sa akin na nakakilala ko po sa Imo Apps na isa po kami sa mga nakikinig doon tapos na, nagagamit po ng Panginoon na magturo. Then, sinair niya, po, niya sa akin about doon po sa chapter 1 po ng uh, yung sa revelation po ninyo. Ayan po. So, mas ninanamnam ko po, po sa pinag-aaralan ko po, po kasi kasi nga po nagagamit po ko sa Imo Apps para po magturo ng Bible. So, praise God po talaga kasi mas naintindihan ko po, po. Kung yung, yung uh, dinig ko po, po nung siguro 3 three, three weeks na po before, ah after, yung kung paano ba, uh, anong gagawin na natanggap po na ang Panginoon sa so Kristo tapos sabi po ninyo na, di ba, uh, katuroan po, uh, repent, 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 mag-repent, mag-repent, tapos parang naisip po po, ano, parang gina, ano natin ginagawang, uh, lisensya na lang natin ang mag-repeat. Tapos, kakasala pa rin tayo. So, nababago ba tayo? Yun po. <laughs> Tapos, nung tanong ko, sabi ko, Lord, paano magdadasal? Sabi ko pong gano'n. So, praise God po, nang nadinig ko po, po yung sinabi po ninyo, paano magdasal? Na dapat, una sa lahat, magpasalamat. I-acknowledge. And then, mararamdaman mo yung humbleness. So, alam po, nung nadinig ko po, yun, napaiyak po ko sa Panginoon. Sabi ko, Lord, thank you. Kasi mas, sabi ko, yung kababaan na loob. Ang hirap po, di ba? Minsan may pride pa rin po tayo, di ba? Lalo na po tayo pag nagkasala. Mismo sarili po natin, nakukondem po tayo, di ba? Sabi ko, Lord, parang hindi ako ko, So, yun po, pinagpasalamat ko natin dinig po po yung, ano po ninyo, yung, ah uh, before na yung about nga po sa kasalanan dito sa podcast, po, mas, sabi ko, mas, ano po yun, yung biyaya po ng Panginoon yung kabag, yung grace, sobra po. Na-acknowledge ko talaga yung pag-ibig ng Panginoon na mahal kita anak. <laughs> Ganun po. Enjoy mo yung buhay mo kasi yung pangako ko sa iyo, di ba? Na uh, sa biyaya, pinagaling ka na Amen. sa biyaya, pagpapalain kita. Okay. So sabi ko, tapos yun po yung kahit nga po, ano inaano ko na panginoon kinukuncombig mo mong ani ipaglaban mo so sa akin po tanong ko din po to pastor yung pag ba tayo na kalimbawa po nagpapatanggap ipo ba tayo gano'n. tapos gusto nating ma-win soul po so uh, pastor di ba dapat talaga ipagpray natin sila o okay oh, lang po yun kumusta oh, hindi naman. ko po po ko oo oh, naman oo oh, naman ayun po. Hmm. kasi ganto po yung ah no? uh, pag nagpapatanggap po kayo sa Panginoon Una syempre dapat una, no, dapat maintindihan mo nang nilay ang gospel. Yung okay, uh, yun. kung ano yung tinapos na gawa ni Kristo. Mm -hmm. Tapos pag napagpapatanggap, eh uh, may mer meron pa rin namang repentance prayer. Syempre first time 'yun eh, tsaka biblical mm -hmm. po 'yun, nakalagay sa 1 John 1:9 na kung ipapahayag natin mm -hmm. ang ating mga kasalanan, tapat at handa siya magpatawad. At yung verse from 1 John 1:9 na 'yan, good po yan sa mga unbeliever pa, hindi po sa mga believer. Okay. So, isang beses lang siyang hingi ng tawad. Pag nakahingi siya ng tawad, doon yun niya, ano, uh, magsalita siya ng pananampalataya. Sabihin, nyo, uh, sabihin mo na, nananampalataya ako, Panginoon, na mula ngayong araw na ito, sa tinapos mo, na ako'y pinatawad mo na, pinagaling mo na. Banggitin niyo po yung finish work of Christ sa kanya. Kailangan mamutawi sa bibig niya po yun para yun po yung panambalatayan niya habang buhay. Then after nun, magpasalamat. Tama po kayo, no? Uh, so, totoo lang, sa tuwing nagpapasalamat tayo, hindi lang naman sa Diyos, eh, kahit sa tao, kapag tayo nagpapasalamat okay. talaga, doon mo, doon don lumalabas yung espiritu ng humility, eh. Uh, well, na, mm -hmm. sinasabi mo na recipient lang ako, wala akong pagmamalaki sa iyo, salamat sa iyo. So, yun po yung gusto ng Diyos sa atin ma-appreciate niya atin yung ginawa niya at magre-resulta yun na kahit na hindi ka naturuan maging humble, magiging humble ka talaga sa tuwing nagpapasalamat ka sa Diyos. Yung nga po, yung parang mas na-appreciate ko pa talaga po yung grabe kabuti ang Panginoon. Kung baga sa kabila po na nananatili yung pagmamahal niya talaga kasi nga po, di ba yun natapos po. Tsaka po, natutunan ko po ngayon, uh, aminin ko po sa inyo lahat, yung pong, ang gaang talagang tawa sa puso ko po yung halimbawa. Di ba sabi nga po, uh, yung parable na yung, parang naano ko lang po yung revelation po na, yung sabi po doon sa parable na yung hari na inano po ni Christ sa sa Matthew na, kung yung, sa, uh, yung hari nagpatawa, tapos tinatawad niya yung alipin, tapos ikaw na yung isang alipin na kasama mo na may kasalanan sa iyo hindi ka napatawad so sabi ko Lord Kumbaga, ako po yung, limbawa, ako po, pinatawad ako na Panginoon. What pa yung mga tao na kasala sa akin na dapat mas pinatatawarin ko? Kumbaga, mas mag po. Tapos, minsan, naano ko na, dali pong mag-sorry. Kumbaga, yung humbleness po talaga. So, basta na-amaze po ko. nai-enjoy ko po, po talaga yung biyaya po ng Panginoon. So, salamat po, Pastor, sa kalinawa na naintindihan ko sa inyo at salamat po sa buhay. Talaga nagpapasalamat po ko sa Panginoon sa mga katulad po ninyo. Talagang pinalalawak lalo na po yung about sa biyaya po na Panginoon. So, thank you po. Ah, glory to God po. Sa Diyos po ang papulit po sa salamat. Remember, ako ay kinahabag, yes, remember, ako ay kinahabagan din ng Diyos. Lahat tayo ay kinahabagan na ng Diyos eh. Kung meron man akong, oh, kung meron mang ah, uh, dapat ipagmalaki, wala talaga. Kahit ako, wala rin ako ipagmamalaki kasi mm -hmm. kung ano man yung mga natuturo ko sa inyo ngayon, hindi naman, hindi naman ano yun, hindi eh. ko naman karunungan yun. Kung baga sa ano, talagang uh, nataon lang talaga na pareho-pareho tayong nanampalataya kay Kristo, binigyan nila tayo ng uh, kakayanan lang na ano, yes. na kasi may kasi paliwanag buhay... yung bagay. Kaya, kasi sa totoo lang, kapag mm -hmm. ang isang mangangaral, si Kristo ang binida, may mababago ang buhay talaga eh. Pag si Cristo ang binida. Pero kapag ang isang mangangaral, ang pinapangaral niya yung, yung sarili niya, yun na mahirap. <laughs> yung, yung ako ako si. <laughs> oh, oh, ako dati ganto, ganto ko noon nung oh, ano oh. Eh, nung, kaya ng ginawa ko, ganon kaya mm -hmm. pangaral ko sa inyo. Tapos ang mga tinuturo niya, ganto no, mga tinuturo niya, mga philosophy, yung mga logic. Yung bang tipong bang ang, ang mga yari ang bida siya. Yun, delikado po 'yun. Kaya nga mahalaga po okay. talaga sa mga ngaral. Kahit kayo po, pang nangangaral po kayo, ibida nyo lagi si Kristo. Laging, laging si Christ. Opo, yung nga po yung faith. Yung ginawa. Okay. Kasi napaka-amazing. Salvation. Napaka oh, napaka-amazing ng ginawa niya. Tinan nyo ha. Ah. Limbawa, ipangaral nyo, si Kristo pala, pinatawad ng ating kasalanan, even our future sins. Yun ay mahirap paniwalaan, pero okay. yun ay totoo. So marami yung mga tao maliliwanagan diyan, maa-amaze diyan. Amazing 'yun, yung biro mo, hindi ka pa nagkakasala, pinatawad ka na. 'Di ba? So 'yun ang amazing. Oh, po. kasi po. yung mga po pastor, ay ay pastor po, uh, Brad. Ano katulad po nung nag-share po sila sa sa Imo Ops po 'yun kasi may mga Christian community po, BR po 'yung uh, open po 'yun. So may makiyat po, sinasabi nila po 'yung ano, one save is always save. Tapos binabanggit pa rin silang repent, repent, repent. Sabi ko, ay mali. Sabi ko, gano'n. Tapos umakyat po ko. Tapos pinaliwana ko sa hand nila. Ayun. Mm, ewan ko kung nasa kaya po nila. Hindi na po humaharap sa akin yun. Hmm. So, pag po kami nag-uusap, sabi ko, kasi naipaliwana ko po na yung, ano po yung natutunan po po sa inyo sa, kaya po sabi ko, Lord, hindi na tayo magiging gate. Normal, nandito pa tayo kasi nagkakasala tayo. Kumbaga, ang gusto ng Panginoon yung habag, yung ma-enjoy natin, yung kaligtasan. Andito pa tayo sa langit, may pagpapala na. So yung po, kaya po, at saka yung ano ko po, bago po ko, ano, ma, ma, ko po kayo sa YouTube. Ano po, happy for Lord, nagtuturo ko, pero gusto ko pang matuto. Sabi ko din po, kasi may hawak po akong small group sa mga single mom. Tapos, in-encourage po din ako bumalik po sa, sa imo. So sa ko, Ron, gusto ko mas malalim. Kasi gusto ko talaga patunayan na ikaw talaga ang Panginoon ko na dapat panampalatayan at mabago po ang buhay po ng mga tao, mga kausap so, Amen. So salamat po sa so, God, God God the glory po. Amen. Opo. Eh, salamat din po sa inyong tiwala. At saka bukod ho doon, tandaan niyo po na kapag si Kristo na itataas, may mababago ang buhay natural po yun. Kasi um, si Kristo kasi ang nagbabago ng buhay eh. Kapag siya ang tinaas mo, yung nakikinig oh, well, sa'yo, mababago ang buhay talaga. Oh. Uh, yun lamang po. Sa, so, kaya ano, sabi ho dyan, no? uh, 1 Corinthians 1.18, dalawa po yung makikinig sa'yo eh. Nakalagay dyan, no? 1 Corinthians 1.18. Nakashare ba? Tama nakashare. Sabi dyan, na no, for the message of the cross is foolishness to those who are perished. Yung, yung mga mapapahamak, yun yung mga basher mo. Iyon <laughs> yun. Parang ganun. Sige, sila naniniwala eh. Kahangala, kalokohan lang daw yung tinuturo mo. Yung mga tao na tuturo ng kalokohan tinuturo mo, sila yung mga mapapahamak talaga. Pero yung mga nakakikinig nakikinig sa'yo, na yung kapangyarihan ng Diyos ang sinasabi na sila yung mga maliligtas talaga. Kaya ganun no talaga kapatid. Merong, pag nagturo tayo ng full grace, may maniniwala, may basher. Oo, oh, yun talaga. Uh, so, ay handa niyo na ho doon. Kasi nga, atandaan natin, ang mga nakatakda ay nakatakda na talaga. nakita na ng Diyos sa mga dulo ng buhay natin, alam din niya kung ano yung magiging uh, future natin. Kung tumanggap sila o oh, hindi. Basta tayo, ginawa lang natin yung part natin na maging mabuting tao sa kapwa natin. Ako, kaya ako ginagawa to hindi para sa Diyos, kundi ginagawa ko to para sa tao. Kasi wala naman ako magagawa para sa Diyos eh. eh ginawa na niyan lahat eh. Ginagawa ko to para sa tao, para yung mga tao na maabot ko, maaari, makalik, malik, tas makatulong. So, yun po ang hiwaga ho ng biyaya ho ng Diyos sa atin. Mm. Eh lamang po basta stay Ayun. ano lang po, stay study lang po. Basa-basa aral-aral. Pag-aralan niya pa po yung Paul Grace palalim. Magpakalalim pa po kayo. Mm -hmm. Thank you po Pastor. Tagad di all po. Okay, glory to God po. All right, so 9:42 PM. Ah uh, siguro dalawang tanong pa to, no. Ah uh, Sige, ah uh, si Yanian. Ah uh, pwede ka na magtanong. <laughs> Excuse me. Miss Yan Yan. Uh, ah, babae ba siya? Lalaki. Okay. Lalaki po. Lalaki po. Oh, okay. Pre. Okay. Sige. Go. Pwede ka. Um, eh uh, anyway po. Para po sa anak ko po itong tatanong. Yung anak ko po yung magtatanong, Pastor. Naki-amen na po ako. Oh, yung sige. sampung gulang ko na anak po. Ah, Oh, sige po. Sige po. Ah, sige po. Sige po. Sige. Hindi ko mo. pag Hello, good evening po. Good evening po, Pastor. Ten years old po ako. Ang tanong ko po, ando, andan po ba sa outer space yung heaven? Thank you. Uh, <laughs> <laughs> Pastor, <laughs> mga one month po siya nagingintay nitong tanong. One month din po siya kinakabahan. Hindi <laughs> na! <laughs> Ang cute naman. Ano ka ako Ten years old. Um, one month po siyang kinakabahan. Opo, one month po siyang kinakabahan na baka daw mapili daw kami magtatanong. So every Sunday po, for the whole one hour po, kinakabahan ng po yan siya. Kasi gusto niya daw po talaga magtanong kung nasa outer space po daw yung heaven. Ah, <laughs> so, okay. Thank you okay. po. Oh, sige po, thank you po. Uh, sige po, ang tanong niyo po kung nasaan yung location ng Heaven. Eh obviously naman nasa oh, outer po. space po talaga ho siya. Tingnan niya ha, may pababasa ako <coughs> sa inyo. Wait lang po ah. Ay, ano ba? Naman? Wait lang po. Ah. Wait lang maman po. Okay, sabi ko kasi sa ano sa 2 Corinthians 12. 2 Corinthians 12. Basahin natin 'to, intindi natin 'to. 2 Corinthians chapter 12 verse 2. Tagalog para masaya. Sabi rito, no, may kakilala akong Kristiyano, dinala siya sa ikatlong langit. Labing apat na taon ng makalipas, hindi ko lang matiya kung iyon ay uh, isang pangitain lamang o tunay na pangyayari. So, ina binabanggit ng Bible na merong third heaven. So, ibig sabihin, kung may third heaven, may first heaven, at may second heaven. Oh, uh, yun yung lamang po ang ibig sabihin po noon. Ah, uh, wait lamang po ah. Meron lang po akong gustong i-share na screen no, sa screen. Aha, baba, baba, baba bagal po ng aming <laughs> ng aming uh... Ito yung picture, oh, anak, oh. Uh, pag sinabing, uh, merong three heaven sa Bible, ito yung magandang picture. Very biblical naman oh. ito. Pag sinabi pong first heaven, ito po yung atmosphere. Ito po yung kalangitan. Kaya nga sabi ni Jesus, kaya sabi ni Jesus, no, Uh, nakikita niyo ba ang mga ibon sa kalangitan? O di ba? Sila ay uh, hindi nagtatrabaho ngunit sila ay pinapakain ng aking amang nasa langit. Yung binanggit doon na salita ay atmosphere, first heaven po 'yon. So yun po yung uh, uh, pag may nakikita kayong ulap, 'yan po ay tawag po ng Bible po dyan ay langit na. Pero 'yan po ang uh, theoretically 'yan po ang first heaven. Yung second heaven po, yung universe. Uh, wherein, si Satanas, nung pinalaya siya sa langit, dyan siya nagkakalat-kalat ngayon sa second heaven. Kaya nga, sabi ni, ni Pablo, di ba? Sabi niya, uh, ang ating kalaban na hindi ay mga puwersa ng kadiliman na namamayani eh, sa isang kalangitan. So, ibig sabihin, Diyan nakatira ngayon si Satanas. Dito totoo na si Satanas ay nasa impierno ngayon, wala pa, wala pa sa si impierno. Yan po 'yung second heaven at 'yan po 'yung mga uh, universe. Kung hindi naman po kayo flat earthers kasi may mga flat earthers na so naniniwala na ano eh. Pero ako kasi hindi. Miniwala ako na there sa second heaven, there sa galaxies, mga planeta, 'yung buwan, 'yung stars. 'Yan po 'yung second heaven. 'Yan po 'yung universe. At yung pangatlong ano po, heaven po, ito po yung third heaven, ito po yung uh, trono ng Diyos. At ayan po yung binabanggit ni Apostol Pablo na tinasabing third heaven. Isa pa verse sa Bible na nagpapatunay na merong uh, na ang heaven ay nasa outer space ay ito po. Wait lamang po. Uh, sabi sa John chapter 14 ba yun? eto, May binanggit si Christ eh, sa lang. Sabi dito, no, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ko roon upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako ibabalik at sasama ko kayo upang kayo makapiling ko roon kung saan man naroon. So, ang heaven pala, so, ibig sabihin, ang heaven hu pala ay ganto it is up marami siyang silid o marami siyang uh, uh, matitirhan. So, there's a city sa heaven. At ito po ay nakikita sa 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 universe. Ngayon po, marami po mga theory ngayon, especially no 1980s may nakunan daw sila na picture daw ng heaven, you know? At uh, uh, nakita doon si Sang City. Ewan ko kung totoo yun o oh, hindi. Eh, hindi pa naman uso ang Photoshop ng panahon eh, pero paano lang kunan yun? So, ewan ko lang ah. Sa so, meron mga turing ganun. Pangatlo, uh, isa pang nagpapatunay, mababasa niya sa Revelation chapter 22. Sa, sa Revelation chapter 22, ito rong itsura ng heaven, no, uh, anak, yung bata kanina. Pasahin niyo to ha. Sabi dito na no? pinapakita rin sa akin ng angel ang ilong ng tubig bibigay buhay at tubig lino ng kristal trono. Teka lang ha. hindi uh, pala to 22. Wait lamang po. Sa 21 pala to, no. Sabi dito, no, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong daigdig. Wala ng dating langit, daigdig. Wala ng rinang dagat. At nakita ko ang banal na lunsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit. Kaya pag bumababa mula sa langit, ibig sabihin ang langit ay nasa outer space. Buhat sa Diyos, gaya na isang babaeng ikakasal, magandang bis at handa na siyang magpasalubong sa kanyang mapapangasawa. Pag-aaralan po natin to sa chapter 15 ng Katapusan ng Mundo, pero kasi ang bata ay nagtatanong, pinapakita ko dito na na ang langit ay isang syudad o yung bagong ang tawag doon ay New Jerusalem nagaling mismo sa outer space. Narinig ko ang isang malakas na trinig mula sa trono. Tinirin niyo ang tahanan ng Diyos at tao na nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siya kasama nila at sila ay magiging bayan, mga kapiling nila ng Diyos. Palagi ang Diyos at siya ay magiging Diyos nila. So, ito po yung mangyayari sa future. Pero, ibig sabihin, yung sinasabi ni Christ na maraming silid at yung siyudad na bagong Jerusalem, ay it seems na ito ay uh, talagang galing talaga sa outer space kaya totoo po talaga na merong uh, merong uh, he ang heaven ay nasa langi, ay nasa outer space at ito po ay tinatawag na New Jerusalem. Isa pong siyudad po ito, isa isang isa pong uh, malaking cubical ship po ito na laki ng Amerika, ayon sa pag-aaral. At more on this topic sa katapusan ng mundo uh, episode 15 po. Ah, uh, yun po ang aking masasagot po diyan. Okay. Um, Pastor, um, dagdag dag tanong ko na lang po. Pag namatay po ba yung tao diretso heaven or hell or yung sa second langit kasi nandoon naman pala si, ano, si Lucifer kasi wala pa naman pala siya sa hell. So, pupunta ba diretso after, right? After mamamatay yung tao sa langit or dun sa second heaven? Sa bagong tipan po, sa, <laughs> meron po kasi niyan yung eh, location ng heaven. Eh. Sa lumang tipan, nung nasa lumang tipan pa ho, nung hindi pa ho namamatay si Kristo, <laughs> ang tao kapag namamatay pumupunta po sa ilalim ng lupa. At sa ilalim ng lupa, mayroon pong dalawang uh, lugar po dyan, isang paraiso at isang uh, tinatawag na Hades. Yung paraiso, ito po yung Abraham's bosom sa sinasabi ni Jesus Christ nang nagturo siya regarding sa istorya ng namatay na mayaman at si Lazaro. Na yung Lazaro ay napunto sa digdig ng mga patay, yung Hades at yung paraiso naman o yung Abraham's bosom ay napunta doon yung si Lazaro. At pinapakita doon na yung heaven and hell ay magkatabi lang. Yan po ang Old Testament. Ngayon sa New Testament, sinabi ni Pablo na kapag siya ay namatay, makakapiling na niya ang Diyos sa langit. So, ibig sabihin, kapag ang tao namatay at ligtas, yung langit, hindi na hindi na sa paraiso pupunta kundi nasa langit na. So, iba na ang location ng, hev- na ang kaligtasan. Kaya, since na tayo ay nasa New Testament at nasa, nasa church age tayo, nasa dispensation tayo ng bagong tipan, kapag na ho tayo at dahil tayo iligtas, diretso na tayo kagad ng langit mismo. Where yun po yung sinasabi ni Apostol Pablo at sinasabi po ng ating Panginoong Yesus. Pero pag ikaw ay namatay nang hindi nakakilala sa Panginoon, bababa ka sa ilalim ng lupa. Yun po yung tinatawag na impyerno sa lupa, yung Hades. Kaya totoo po talaga yung kasabi-sabi nila na ang, ang impyerno ay nasa ilalim ng lupa. Totoo po yun. At yan po ay tinatawag na Hades. Ito po ay temporary lamang po. Kasi sa future, darating ang oras na pag binuhay na ang mga patay, Uh, itatapon ulito sa impyerno. Sabi rito, masahin natin yung Hades. Ah. Okay. Sabi rito, no? Nakita kong nakatayo sa harapan ng trono ang mga namatay, maging dakila. Ito po yung sa final judgment, ah. At binuksan ng mga aklat, binuksan pang isa pang aklat, ang aklat ng buhay, hinatulan ng mga patay ayon sa kanilang ginawa, batay sa nakasulat sa mga aklat. So, hinatulan ng mga patay ayos sa kanilang gawa. Kasi bakit? Eh, mga unbeliever ang ija-judge dito eh. Kapag unbeliever ka, hindi ka na nampalataya kay Kristo, ija-judge ka ng Panginoon according to your works. O, oh. yari ka. By works ka, hahatulan ng Diyos. Sabi sa 13, iniluwa ng dagat ang mga patay ang naroon. Iniluwa din ng kamatayan at ng daigdig na mga patay. Ito po yung Hades eh. At inatulan ng lahat ang kanila mga ginawa. So, ibig sabihin, darating palang oras, yung mga nasa Hades, ay ilalabas din doon, bubuhayin. Para ano daw, pagdating ng porten, ito mangyari. Pagkatapos, ay tinapon din sila sa lawa ng apoy o ang kamatayan at daigdig ng mga patay. Ibig sabihin, yung Hades mismo, no, tinapon mismo sa dagat-dagat dagat ng apoy. At ang lawang apoy ay pangalawang kamatayan. Kapag unbeliever ka, ganyan ang mangyayari sa'yo kukulong ka muna sa Hades at pagdating ng final judgment, bubuhayin ka maguli, lalagyan ka ng katawan na hindi namamatay para itapong ka dito sa lawa ng apoy na siyang pangalawang kamatayan. At itinapon sa lawa ng apoy ang sino mang hindi nakasulat sa pangalan ng aklat ng buhay. So, yun po yung pinaka-ending po ng lahat ng mga mamamatay. <laughs> <laughs> Pastor, um, kasi, di ba, eh, di ba sabi kasi noon sa akin na 40 days pa daw yung kaluluwa. So, hindi pala yung totoo. So, yung parang noon kasi, <laughs> noon namatay yung lola ko, after 3 days, nakita ko siya. Parang nakita ko siya. Mm. Uh, pati yung damit niya, parang ganun. So, hindi na po ba siya yun? Or it's like something bad spirits? Okay, okay. Kasi po, sabi ko kasi ng Bible, basahin po muna rin siya sabi ng Bible. Sabi rito na sa Hebrew chapter 9, Verse 27. Bago kita bigyan ng kasagutan dyan, basahin mo natin sinasabi ng Bible na kapag ba ang tao after mamatay? Ito po siya. Oh. Sabi rito, no, itinakda sa mga tao na sila ay minsang mamatay at pagkatapos ay paghukom. Hmm. sabi yung pagkamatay mo kapatid, Diretso ka kagad doon sa ano, wala nang wala nang ano, hindi na yung mamamasyal ka pa ng 40 days, pupunta ka pa ng SM Mall of Asia. Pupunta ng Baguio, mamamasyal yung kaluluwa. Tapos sa gabi daw ano daw, ah uh, kakalibitin ka daw ng sa paa. Yung mga yung mga sabi na matatanda nung araw. So hindi po totoo po 'yun kasi ang sabi ng Biblia, ang tao, yung totoong tao ah, ngayon ang tanong, sino yun nakita natin? Ako, ka rin, ako rin kasi kapatid, nakakita rin ako ng ganyan eh, white lady, nakakita na rin ako niyan. But the problem is, sino yun? Sila ba talaga ay totoong patay? Eh, ang tawag po ng mga theologians po dyan ay familiar spirit. Sila po yung mga bad spirit o evil spirit na ginagaya yung ginagaya po yung mga bosses ng namatay nating mga mahal sa buhay. Pero ang totoo nun, hindi po sila po yun. Wala na sila dito sa daigdig. Tsaka ang tanong kasi, no, saan nila nakuha yung 40 days? E, turo ho ng katoliko po yan. eh. alam niya naman ng mga katoliko, mga turo ho niyan. Karamihan po dyan, eh, wala ho sa Bible. Wow. Kasi wala rin po Katolik sa Bible. po ako kasi. Ako. Nakong... <laughs> Ay, sorry po. Sorry. Pero I'm sorry po. Hindi, <laughs> <laughs> okay. Hindi, okay po. Okay po, okay. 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 okay lang po. Wala po ano. Kas Katolik po kasi akong pinalaki po. Pastor. Asensya na ho kasi... Kayo. Pero ngayon, uh, na ho kayo. hindi nga po. Asensya na po na ho kayo. kasi direjo <laughs> po kung magsalita. Talagang pag sinabi ko po... Hindi, okay po. na po. So, no offense men po, alam ko po na mahirap tanggapin ng katotohanan, pero yun po yung sinasabi mo ng Biblia. Una, wala po sa Biblia na ang tao ay maglalakwar. pa, wala po doon. Ngayon, ang tanong sino yung nakikita natin? Eh, alam niya naman si Satanas, Remember, sabi sa Bible, si Satanas, kaya niya mag mag, uh, magkunwari na angel of lights, kaya ang kaya niyang magpalit ng anyo. O, ngayon ang tanong, bakit ginagawa ni Satanas yun? Kasi mayroong sinusuportan si Satanas na maling turo. Ano yung maling turo? Yung tinuturo ng katoliko na prayers for the dead. O, na mapunta sa purgatorio yung kaluluwa. Diba? Yun ang, yun ang sinusuportan ni Satanas. Eh. Gawin sa niyang gawin yun na makatotohanan. Hmm. Nilalantad ko lang sinasabi yung ginagawa ng Jablo kasi so lang, yung ganyan ng Jablo talaga. Kaya kahit ako naman po, naiintindihan ko po kayo kasi ako rin po nakakita na ako ng ganyan. Na nung bata ako, mahal na araw, lumabas ako, alas 3 sa madaling araw, may nagpapasyon sa amin, sa likod ng bahay namin, may nakita ako malaking usok. Yung usok, naging babaeng puti <laughs> na may mahabang buhok. Oo, <laughs> oh, takbo. Totoo po yun. <laughs> Kasi uh, ang totoo ko kasi usok lang talaga siya sabi ko aga-aga naman nagbaba nag ano uh, nagsusunog ng basura sa kapitbahay ng tiyahin ko nang paglapit ko eh nag-iibang anyo nagiging lumil ano lumulutang na babae na kulay puti itong, totoo po 'yun. Hindi po hindi po po siya pelikula. Pero now I understand na 'yun ay hindi po patay na tao, kundi yun po ay mga evil spirit po talaga sila. Kasi meron silang ano eh, meron silang uh, meron kasi nga uh, meron silang pinoprotection na naturo ng mga ibang maling turo na ini-encourage tayo na maniwala do sa mga paniniwala ng mga sabi-sabi ng ating mga ninuno. Oh. Eh ngayon hindi na huubra yun kasi modern na po ngayon. Wala na akong Thank you po. Apo. Thank you po, Pastor. Thank you, Pastor. Salamat po. Thank you, Pastor. Pastor. Salamat. Salamat. Thank, you, Pastor. Ay, salamat. thank you po. Basa pa, basa tayong Bible, basa tayo para tayo po ay lumakas lalo. Okay, so eksaktong 10 PM. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At Salamat din po. man ninyo na po kung ako yung magturo ng derecho magsalita. Derecho po talaga ako, prangka ho talaga ako. Kasi po gusto ko pong magising po ang ating mga kapwa Pilipino na tayo po ay uh, lumaya na sa religion. At kanino talaga kay si Apostol Pablo yung mga sila mga mga ngaral nung araw talagang pang nagsalita dogmatic kailangan nating maging matigas, maging matapang sa pagpapahayag po ng salita ng Diyos. Ito po ay udyok ng isang pag-ibig, ng isang po, ng, ng isang nangangaral ng salita ng Diyos. Mahal ko po ang mga kapwa ko Pilipino, kaya dapat ko na po ang gisingin ang mga kababayan ko na panahon na para tayo ay maging uh, lumaya sa pagiging mangmang sa salita ng Diyos, maging matalino tayo sa pag-aaral ng Biblia. This is now the season of enlightenment. Uh, tapos na po. yung Hindi na po tayo ano, sabi nga ni Atty. Gadon, hindi na po tayo ano, B.O.B.O. Hindi na po tayo ganun. Tayo po ay matalino na sa salitaan ng Diyos. Kaya maraming maraming salamat po. Charito po sa ating lahat. God bless po. Thank you. Charito po. God bless.

Okay, maraming maraming salamat po. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Napamahal na po kayo sa akin kahit hindi ko po kayo nakikita. Sa Rapture lang po tayo magkita. Malapit na po 'yon. Maraming maraming salamat po.